Magmulamisa sa area, way makanungaw, mas ilangaw. Magbinuang, walay maginalaw. Go, kung ako maglagot, lisod na kumakato. Tatalaw ko na na imong kaiso, gayo sige kinambog. Pag pinulay og, tatalaw ko na na imong kaiso, gayo sige kinambog. Pag pinulay og, tatalaw ko na na imong kaiso, gayo sige kinambog. Pag pinulay og, tatalaw ko na na imong kaiso. Yo, what's up sa inyo lahat mga Kabisaya, lalo na sa mga Kabisaya natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, no? So sa umagang itong mga Kabisaya, aalis tayo. Pupunta muna tayo sa Honda Cars para samahan yung ating busing para magpa-change oil, no? Ng sasakyan. Sa ngayon kasi mga Kabisaya, sira yung motor ko no? Sira yung motor, sira yung makina. Kaya nandun sa shop. So sa ngayon, susubukan muna natin mag-commute. Kasi may katagalan na rin tayo hindi nakapag-commute, diba mga Kabisaya? Kaya tara, samahan niyo ako sa aking lakad. A few moments later. Yo, ayan dito mga Kabisaya. Nakikita mo yung mga kotse dito na naka-parking nasa tabi ng karsada. So ayan no, imbis na dalawang lane yung madadaanan mga Kabisaya, isang lane na lang ang madadaanan dito. Gawa ng pinaparkingan. Ang hindi ko maintindihan mga Kabisaya na kung bakit hindi hinuhuli ng RTA ito, bakit pinapabayaan lang na makikita nyo naman na may no parking nakalagay o nakatalikod lang. So ayun mga Kabisaya, tingnan nyo naman yung dami na sasakyan dito na nakaparking na sa daan, no? Halos isang lane na lang madadaanan dito mga Kabisaya. Nilagyan ko nila ng parallel parking So ayan no, tingnan nyo. So tama ba itong ginagawa nila mga Kabisaya? Ito hindi nila mahuli-huli dahil puro mga trabahador ng gobyerno. What the fuck? So, bakit yung batas ba mga Kabisaya is mayroon bang pinapaboran na kontrabante ng gobyerno? Hindi ba nila hinuhuli mga Kabisaya na makikita nyo naman na dapat karsada hindi pwede parkingan, di ba? Alam nyo kasi mga Kabisaya, kapag sa iba naman kasi, kapag nagparking ka sa kasada ng 5 minutes lang dahil mayroon kang bibiling, bawal dahil nakaka-istorbo daw sa daan. Eh putang ina, bakit ito hindi nila mahuli dahil tingnan nyo nga, nakatalikod lang yung no parking. Talagang may pinapapunan ng mga putang na mo. Dahil ako mga Kabisaya, na experience ko rin kasi na mag-parking ng ilang minuto lang, gawa ng may bibili tapos bigla akong tinikitan What the fuck? So hindi talaga patas mga Kabisaya. Ang gusto ko lang kasi mangyari is ipatupad talaga nila ang batas, no? Undi yung may pinapaboran na kung trabahado ng gobyerno hindi na nila uhulihin, pababayaan na lang nilang magparking doon sa tabi ng kalsada mga Kabisaya. Kaya nga hindi ko malubos maisip kung anong utak mayroong sa direktor ng RTA dito, no? Sa Cagayan de Oro, na bakit pumapayag sila na magparking sa tabi ng kalsada yung mga sasakyan na nakahilera. Yun ang halatang nakaka-istorbo ng mga sasakyan sa kalsada, di ba? No! God, please, no! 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 No!
So ngayon nandito na tayo sa may Ororama, no? So sasakay na tayo ng jeep papunta ng Honda Cars. So kaya tara, balikan ko kayo. So ayan mga kabisaya, no? Nakasakay na tayo ng jeep ngayon. Medyo maaliwalas pa yung takbo ng trapiko ngayon, no? Pero doon sa area na na-videoan ko kanina sa may Hall of Justice, doon mo mararanasan yung hirap kasi yung gawa nung nakaparking ng mga sasakyan na hindi mahuli ng mga putang inang So ayun mga kabisaya, dito na So, tayo. hindi ko alam kung anong putak mayroon sa direktor ng RTE dito mga kabisaya na hindi nila mahuli yung nakaparking na nakahirap sasakyan doon. May nakalagay na no parking pero ang haba ng pila ng sasakyan na nakaparking doon. Kaya nga masasabi ko walang utak o utang ng direktor sa RTE dito. Para marana sa iyo lang masyadong ganyan talaga ka maluwag yung takbo ng trabaho mamaya babalik na talaga. Tapos mga kabisaya na talagang ilang henerasyon na napakinabangan ng tao dito sa Cagayan de Oro mga kabisaya. So mga kabisaya, samahan nyo na ako sa aking biyahe papunta ng Honda Cars. So ayun mga kabisaya, dito na tayo sa Honda Cars Cagayan de Oro. So alam nyo mga kabisaya, habang naglalakad tayo, napipil ko yung lamig, no? Sobrang lamig talaga mga kabisaya dito. Mga kabisaya. Dahil sa sobrang lamig niya, umuusok na yung balat ko, puta. Oh. Gago! Ang liwanag kasi may butas kasi yung taas, hindi kasi na nalagyan ng bulkasil, oh. Ayun, hindi nalagyan ng bulkasil yan. Liyo ka yata eh. No? So dito tayo sa Honda Cars mga kabisaya. So ayan. Oh. So dito mo yung ito yung sasakyan na ipapachange oil natin mga kabisaya, no? Papatingnan natin, papatingnan yung aircon kasi hindi na masyadong malamig yung aircon mga kabisaya eh. Ayan. Dami nilang promo ngayon. Promo nila yan ngayon mga Bisaya. So ayun mga kabisaya, dito na tayo sa loob ng Honda Cars Cagayan de Oro. At dito mga kabisaya, makikita niyo yung mga sasakyan na may mga ribbon dahil 30 years anniversary ng Honda Cars Cagayan de Oro. So dito mga kabisaya, ang dinidisplay nila yung yung apat na model lang ng sasakyan. Pero kung mayroon kayong gustong Honda Cars na hindi naka-display dito, o-orderin na lang nila mga kabisaya, tapos dadalhin dito, no? Nice. Yung hatchback nila na CRZ, no? Wala dito hindi naka-display dito mga kabisaya. So yung mga ganung klaseng mga sasakyan mga kabisaya, yung parang mga sports car, ino-order na lang nila yun, no? Tapos dinadala na lang dito. Kasi kung magdi-display sila dito mga kabisaya, konti lang naman yung kumukuha bihira lang naman yung kumukuha ng ganun klaseng mga sasakyan mga kabisaya, no?
Kasi kadalasan nakukuha dito mga kabisaya. Yung Honda City, Honda Civic, tsaka maganda na rin yung Honda Civic nila ngayon. Tsaka mas maganda pa yung mga specs sa loob ng sasakyan mga kabisaya. Wow naman! Wow! Wow! So, ipapakita ko sa inyo yung mga sasakyan na may mga ribbon dahil sa 30 years anniversary nila mga kabisaya. So ito yung Honda City nila mga kabisaya. Maganda talaga. Magaganda yung horse nila ngayon. Honda Oh my God! Wow! Civic Apex 3.0. Civic. Nice. Yun, basta sports car na sports car yung dating mga kabisaya, no? Ang dali lang tawag na Tanga talaga. Picture o pag-process. Dahil nung pag-process, nadako lang isa ka oras, ana. Si Andy, wala no? Di pulog na sa giyasain? Di pulog to sila, no? Pagadian? Ay, karapan sila. Uy, wala man mo'y kasa dito, no? Ako na lang nahulatan, mga sa oras ka na makuhan. Sige, mga sa oras. Alas 3. Oh, sige. Oh. Honda HRV. Ayun wa, maganda mga kabisaya ng HRV ngayon. Nice. Honda Brio. Ano na siya? Naumpisahan na mga kabisaya, no? So, ayun mga kabisaya, dito tayo ngayon sa bahay, no? Na tapos na yung tayo maghapunan. At medyo naputo lang yung pagbibideo ko kanina, gawa ng nalobat yung cellphone na ginagamit ko mga kabisaya, no? Hindi ko kasi nadala yung power bank, so wala tayong magagawa dyan. Dahil bunga ng limot mga kabisaya, no? So, magpapasalamat, medyo naabala kasi tayo kanina mga kabisaya, no? Gawa ng maraming chinek up kasi sa sasakyan. So at least okay na naghihintay na tayo sa gasket na in-order ng Honda para dun sa makina, no? So hindi ko alam kung anong gasket yung ilalagay dun. Pero at least okay na yung change oil, okay na yung aircon, yung gasket na lang ng makina ang ating hinihintay mga kabisaya. So ngayon magpapasalamat ako sa mga taong patuloy na nagbibigay ng suporta sa akin, sa mga kabisaya natin dyan sa Luzon, Visayas at dito sa Mindanao, dito sa Cagayan de Oro City. Ayun. At syempre shout out din sa ating mga kaibigan na driver dyan sa AJS Rent a Car at kay Jose Ratilla ng Kibungsod, Misamis Oriental na mekaniko ng aking motor. Ako magpapasalamat sa iyo, Boss Josel, sa pag-aayos mo ng motor at sa bidyong pinadala mo sa akin na pinakita mo ang okay na yung aking motor. So kaya ngayong Friday darating ako dyan, kukunin ko yung motor. So ako'y magpapasalamat talaga sa iyo, Boss Josel Ratilla, ang magaling na mekaniko, madiskarteng mekaniko. Ayun, at shout out din sa iyong asawa na si Almera Aban Ratilla. At siyempre, sa kay Kuya Kagawad Ner Ratilla ng Magsaysay Kibungsod, Misamis Oriental. Ayun. At siyempre, hindi naman natin pwedeng makalimutan yung ating buong pamilya. Shout out din sa Pilapil
family, yung mga pilapil dyan, shoutout sa inyong lahat. At sa Libres family, shoutout sa inyong lahat, no? So, isang magandang gabi sa inyong lahat mga kabisaya. At sa muli, Boy Bisaya, magbabalik para sa aking panibagong video.